Isasa ko muna siya sa aking gimbal. Baka sakaling hindi naangin yung gimbal ko. Maingay din, no? Umuugong din pala. So basta po, Australia Windmill. Andito kami sa anong lugar to kaya John? Hindi, anong lugar? Esperance. Sa anong lugar tong area na to? Na may windmill. Ano pa? 10 mile. So, pakita ko sa inyo yung windmill. Okay, so lalapitan natin yung katawan ng so hindi, mas malaki ito. Mas malaki to. Kasi yung sa nakita ko nun, yung laki ng likod ng truck, yun lang yung laki niya. Mas malaki pala to. So, ang laki pala ng body ng windmill na to. Picture tayo. Okay, Jun. Jun. Okay. Pag natin eh. Yun. Teka. Yan. Perfect. Diba? Okay. Picture muna. So, ang laki, pakita ko sa inyo. Oh. Grabe. Kahit kakalakan din ba yun? So, ganun no? Hindi naman kami puro trabaho lang dito. Pasyal-pasyal din. Ito yung katawan ng windmill. Tignan nyo kung gaano siya kalaki. Okay. Robot. So ito. So ito pala yun. Papaliwanag ko ng ating engineer. Yun, so papaliwanag ko ng engineer. ng aming engineer. Paano gumagana? Galing sa hangin. Ako yan, mahangin. Ako yan, mahangin. Pag na-receive ng blade, siikot yung blade. Punta sa shock yung rotation motion. Punta sa gearbox. So from gearbox, kung gano'n nakabagal, possibly pinabibilis niya para mas mataas yung generating ng power. Dahil sa generator yung... Di ko akala seryoso yung nakasama ko po yung palo. Dahil naman tayo natin sa generator, meron yung mga coil of wire tapos tapos may mga magnet dyan, mga strong magnets. Dahil sa interest control unit, so regulation ng power. Intindihin nyo, sasamahan ko na rin pag unit. Dahil sa transformer, pag sa transformer, dahil sa mga... May dalawang linya po ng transformer. Yung isa, Decepticon. At yung isa, Autobots. So, yun po yung transformer natin dito. So, meron dito overhead power line. So, ibig sabihin pag overhead, siyempre, overhead. Nasa ulo nyo. So, ang laki pala nito. So, tingnan natin kung maganda ng view. Grabe, perfect. Dito, pre, halika. Pesto ka. Kita yung taas.
Napakabait ni Kuya Jun. Ito na lang gamitin natin Kuya Jun. Huwag na yan. Ito na oh. Nakabidyo ka naman eh. Hindi, kaya yan. Cut muna natin. Ito Kuya Jun. Okay.